Hi everyone! We are Team PBA and today, meron na naman tayong kwento, mga kakaso. Isang napakagandang kwento ang ating pag-uusapan today kasi sa itong landmark case. At involved dito ang isang pasyente at isang doktor. Ang nakakalungkot, unahan ko na kayo, namatay ang ating pasyente. Yun, ang nakakalungkot, namatay siya. Hindi siya namatay for nothing kasi nagkaroon ng hustisya in the end. Ating pag-uusapang kaso ay ang Professional Services Inc. versus Natividad and Enrique Agana, consolidated with Natividad and Enrique Agana versus Juan Fuentes, and consolidated to the other case involving Miguel Ampil versus Natividad Agana and Enrique Agana. So, tatlong kasong pinagsama-sama ng Supreme Court at pinagdesisyonan. Nagumpisa yung case sa isang insidente noong April 4, 1984, nung ni-rush sa Medical City General Hospital. Ngayon, Medical City Hospital na lang siya. Si Mrs. Natividad Agana dahil nahihirapan tong dumumi at meron siyang dugo sa kanyang pupo, pinaglabasan ng pupo. So, may difficulty of bowel movement and bloody anal discharge. After a series of medical examinations, si Dr. Miguel Ampil, diniagnose niya si Mrs. Agana na meron itong cancer of the sigmoid. In-advise ni Dr. Ampil after 7 days, April 11, 1984, in-advise ni Dr. Ampil si Mrs. Agana na mag-undergo sa anterior resection surgery. Kasi daw, malignant na yung sigmoid area at nag-spread na yung cancer cells sa left ovary ni Mrs. Agana na kinakailangan ng makuha yung portions na may cancer para hindi na kumalat pa. Nagtiwala ang mag-asawang Agana at binigyan nila ng permission si Dr. Juan Fuentes na mag-perform ng hysterectomy sa kanya. Ano yung hysterectomy? Yun yung pagtanggal ng buong ovaryo ng babae. So, yun ang gagawin ni Dr. Fuentes. So, si Dr. Ampil ang nag-propose na si Dr. Fuentes, Juan Fuentes, ang mag-perform ng hysterectomy. On the same day, naoperahan si Mrs. Agana ng hysterectomy ni Dr. Fuentes. After nun, si Dr. Ampil took over siya para i-close yung naging hiwa sa katawan ni Miss Agana. Pero, on the same day, di ba kapag mag-ooperasyon, merong mga nurses, saka may mga ibang medical staff, standby sila, saka na-assist nila yung mga doktor. On the same day ng operation ni Mrs. Agana, yung attending nurse sa kanyang operating room ay nagbigay ng remark kay Dr. Ampil. Kasi after ng hysterectomy ni Dr. Fuentes, si Dr. Ampil na yung pumasok. Siya na yung nagmando ng mga gagawin. Kasi nga siya ngayon magko-complete ng operation para matanggal yung mga portions ng malignant tumor. Saka siya rin yung magko-close ng incision. So yung attending nurse, sabi niya kay Dr. Ampil, kulang daw ng 2 sponges. Sponge count lacking 2. Tapos in-announce niya sa surgeon, pero sabi ng surgeon, continue for closure. So, nag-continue si Dr. Ampil na isarado yung incision kahit na alam niyang may 2 sponges na hindi mahanap. So, wala sa area, sa Antagon theater, if I'm not mistaken, wala dun sa area ng operation. Tapos, hindi din na-check sa loob, inopen na part kay Miss Natividad. Ang nangyari after 13 days, April 24, 1984, so pagkatapos ng operation, na-release si Mrs. Natividad. Nagbayad siya ng medical bills, saka doctor fees. 1984 to, umabot sa 60,000 pesos yung kanyang binayaran. After couple of days, si Mrs. Natividad ay nag-complain ng excruciating pain sa kanyang anal region. So, bumalik siya sa hospital at nagpakonsulta kay Dr. Ampil saka Dr. Fuentes. Ang sabi ni Dr. Ampil, normal lang daw na sumakit yung anal region after surgery,
Kasi bago pa yung mga sugat and all. Sabi ni Dr. Ampil, magkonsulta daw siya sa isang oncologist to examine the cancerous nodes na hindi na-remove during the operation. Buhay pa rin ba sila? Nagmumultiply pa rin ba sila? Kasi diba yung cancer cells, rapid yung growth nila kasi continuous yung multiplication nila sa loob ng katawan. So, May 9, 1984, pumunta sa US kasama ang asawa niya si Mrs. Natividad para mag-check kung kailangan pa ba ng further treatment kasi nga sumasakit pa rin yung anal region niya. After 4 months sa US, nagpa-consulta siya doon, nagpa-undergo laboratory examinations. Sabi ng mga doktor sa US, free of cancer na si Miss Natividad. At in-advise na siyang bumalik sa Pilipinas at huwag nang mag-alala. Masaya na yung buong pamilya kasi nga wala nang cancer si Miss Natividad. Kaso, on August 31, that's from May, 3 months after, nung makabalik na sa Pilipinas si Mrs. Natividad, sumasakit pa rin yung kanyang anal region. After 2 weeks na nasa Pilipinas na siya, yung daughter niya nakakita ng piece of gauze protruding from her vagina. So, meron daw gasa na nakalawit dun sa kanyang nether region. Si Dr. Ampil, tinawagan nila agad ngayon si Dr. Ampil. Pagkatawag kay Dr. Ampil, pumunta siya dun sa bahay ni Mrs. Natividad para tanggalin by hand yung piece of gauze. And it was measured 1.5 inches in width. Yung kasing laki ng hinlalaki natin, di ba? Medyo malaki yun. So, inassure ni Dr. Ampil na mawawala na yung pains ni Miss Natividad after retrieving yung gasa. Kaso, na naman, nakawa naman si Miss Natividad, di ba? Sumakit ulit, lumala yung sakit sa nether region ni Mrs. Natividad. To the point na kinailangan siyang dalhin ulit sa hospital, this time sa Polymedic General Hospital. Na-confine siya doon at meron na-detect yung doktor ng Polymedic General Hospital na another foreign object sa vagina ni Mrs. Natividad. Ang pangalan ng doktor is Dr. Ramon Gutierrez. Nung nakuha niya yung another 1.5-inch gauze sa vagina ni Mrs. Natividad, mabaho na yung asa. A foul-smelling gauze, sabi nga niya. Sobrang na-infect na yung vaginal vault ni Mrs. Natividad to the point na yung stool from her digestive system ay nag-excrete na sa vagina. So, yung dumi na from large intestine ay dumiretso sa kanyang vagina. So, may mali. Surgical operation na nangyari. Kasi, ibig sabihin, merong hindi natahi or yung infection, maybe kinain niya na yung area na yun para mag-cause na mag-link yung dalawang systems ng katawan ni Mrs. Natividad. Undergoing all through these super daming challenges, nag-file ng case sa RTC branch ng Quezon City ang mag-asawa noong November 12, 1984. Same year ng pangyayari ng lahat ng ito. They filed a case, a complaint for damages against Professional Services Inc., which is the owner of Medical City Hospital, also against Dr. Ampil and Dr. Fuentes. They are alleging that these people and the company are liable for negligence for leaving 2 pieces of gauze inside Natividad's body and malpractice for concealing their acts of negligence. Kasi nagsabi pa sila na okay lang yan, normal lang yan, pero yung pala sila yung dahilan bakit sumasakit yung katawan ng tao. Meanwhile, Mr. Enrique Agana, nag-file din siya sa PRC for gross negligence and malpractice against the 2 doctors who handled the surgery of his wife. Kaso, during the administrative case sa PRC, yung license ang after ng mga Aganas, yung administrative complaint na final ni Mr. Enrique Agana against Dr. Fuentes, nag-push through yun. Pero yung kay Dr. Ampil ay hindi. Kasi nasa US si Dr. Ampil during that time, hindi naka-acquire ng jurisdiction yung court. Ibig sabihin, hindi napadalhan ng kahit anong summons or subpoena si Dr. Ampil to show up and defend his side. Hindi nag-push through yung administrative complaint against him. Pero yung kay Dr. Fuentes, nag-push through. So, noong February 16, 1986, 2 years after, a very sad news came. Natividad Agana died.
at kinailangan i-substitute yung kanyang children, mga heirs niya to the case. So, yun yung nangyari. So, while the case is pending, yung ating complainant ay namatay. So, after 7 years, March 17, 1993, under ng decision ang RTC in favor of the Aganas. So, guilty of negligence, liable for negligence and malpractice ang PSI, which is the owner, Professional Services Inc., Dr. Ampil and Dr. Fuentes. Kasama sa desisyon ng RTC ay ang pagbabayad ng liability ng PSI at Dr. Ampil at Dr. Fuentes with regard the actual damages equivalent in Philippine currency of $19,900 reimbursement of actual expenses sa pagpunta ng US ng mag-asawa, 4,800 for travel tax, 45,802 pesos and 50 cents for hospitalization sa Polymedic Hospital, 2 million for moral damages, 1993 to 300,000 for exemplary damages, and attorney's fees of 250,000 plus legal interest and the cost of suit, yung cost ng kaso. So, syempre, ang laki nang bibigyan nila sa heirs na ni Mrs. Natividad. Inapila nila PSI, Dr. Fuentes at Dr. Ampil. Noong April 3, 1993, nag-file sa RTC ang mga Agana ng partial execution of the decision. Siguro kailangan nila ng monetary funds kasi nga namatay si Mrs. Natividad na binayaran naman ng properties ni Dr. Ampil amounting to 450,275. So, na-deliver yon noong May 11, 1993. So, almost after 1 month, couple of days. Following the receipt of the money, so after ma-receive ng mga Aganas yung pera, nag-enter sila ng agreement with PSI and Dr. Fuentes, definitely suspend any further execution of the RTC decision. Pero, nag-file na rin ng motion for an alias writ of execution against sa properties ng PSI and ni Dr. Fuentes ang mga Aganas para ma-fulfill yung the rest of the provided awards for damages ng RTC sa kanila. And on September 21, 1993, the RTC granted the motion and they issued the writ of execution, prompting or dahil dito na push si Dr. Fuentes na mag-file sa Court of Appeals. Alright, so sa Court of Appeals, gusto ni Dr. Fuentes na mag-issue ito ng preliminary injunction para hindi daw makuha yung kanyang mga properties ng mga Aganas in fulfillment of the award for damages dinesisyonan ng RTC. During dependency ng resolution sa Court of Appeals, naglabas naman ng desisyon ang PRC. Kasi kung naalala nyo, nag-file din ng case yung asawa ni Mrs. Natividad, Agana, Mr. Enrique, sa PRC. Nung nag-issue ng decision ng PRC, dinismiss nila yung case against Dr. Fuentes kasi wala nga jurisdiction over Dr. Fuentes. After ma-issue ng PRC yung kanilang decision, nag-issue na rin ng decision yung Court of Appeals. Ang decision ng Court of Appeals is dinismiss nila yung liability ni Dr. Juan Fuentes at ginawa nilang liable to reimburse si Dr. Fuentes nang nakuha sa kanyang 450 plus thousand, si Dr. Miguel Ampil at ang Professional Services Inc. Dapat sila magbayad dito kasi si Dr. Juan Fuentes hindi siya yung primary dahilan bakit may naiwang gasa sa loob ng katawan ni Mrs. Natividad. Ngayon, syempre, ay magbayad ni Dr. Ampil at ng PSI, inakyat pa nila sa Supreme Court. Ang sinabi muna ni Dr. Ampil sa Supreme Court, bakit niya kailangan itaas yung kanyang concern or kanyang cause of action sa kataas-taasang hukuman ng Pilipinas, is that he argues that the court should not discount na pwedeng hindi yung gasa yung dahilan bakit namatay si Mrs. Natividad. Kasi nga, meron ng cancer si Mrs. Natividad. So, pwedeng hindi yung gasa yung primary cause of death. Tapos, sabi pa niya, hindi siya yung primary liable sa pagkaiwan ng mga gasa dahil yung nurses daw dapat i-blame sa pagkaiwan ng mga gasa sa loob ng katawan ni Mrs. Natividad. Hindi din ma-prove ng pamilya ng mga Agana na hindi yung American doctors yung naglagay ng dalawang gasa sa
katawan ni Mrs. Natividad. So, yun, ang dami niyang kwento. Tapos, sabi pa niya, after daw matahi ni Dr. Ampil yung incision na ginawa kay Mrs. Natividad, pina-check niya yun kay Dr. Fuentes. So, dapat meron ding liability si Dr. Fuentes. Si Dr. Fuentes yung nag-approve na okay naman daw yung wound, saka yung work na ginawa ni Dr. Ampil. Take note, si Dr. Fuentes yung nag-refer kay Dr. Ampil. So, yun na nga. Anong sinabi ng Supreme Court? Ang sabi ng Supreme Court, an operation requiring the placing of sponges in the incision is not complete until the sponges are properly removed. And it is settled that the leaving of sponges or other foreign substances in the wound after the incision has been closed is at least prima facie negligence. Ibig sabihin, on its face. So, in your face, pwede na rin kung kapabayaan yun by the operating surgeon. To put it simply, such act is considered so inconsistent with due care as to raise an inference of negligence. There are even legions of authorities to the effect that such act is negligence per se. So, yung act lang na may maiwan na dalawang gasa or hindi makompleto yung bilang ng gasa after an operation, negligence na yun. Pero sinong bine-blame sa ganong negligence? Ang sabi ng Supreme Court, this is a clear case of medical malpractice or more appropriately, medical negligence. Si Dr. Ampil as the lead surgeon, meron siyang responsibility like a captain of a ship. So, may doctrine na nilay down ng ating Supreme Court. Kapag sinabing captain of the ship, ikaw yung pinaka-primary responsible sa pwedeng mangyari in totality sa pine-perform mong task na meron kang pang mga staff or people under you. So, si Dr. Ampil as the lead surgeon, sabi ng Supreme Court, had a duty to remove all foreign objects such as gauzes from Natividad's body before closure of the incision. When he failed to do so, it was his duty to inform Natividad about it. Pero minislead pa daw niya si Miss Natividad kasi sinabi niya yung pain that Miss Natividad was experiencing was the ordinary consequence of her operation. Hindi niya chinek kung baka nga may naiwang gasa sa mga katawan ni Miss Natividad kasi yung nurses sinabi sa akin may nawawalang dalawang gasa. Yun. So, hindi binili ng Supreme Court yung alibi ni Dr. Ampil. Ang sabi pa ng Supreme Court, the fact that the 2 pieces of gauze was later extracted from Natividad's vagina established the causal link between Dr. Ampil's negligence and the injury. And what further aggravated such injury was his deliberate concealment of the missing gauzes from the knowledge of Natividad and her family. So, hindi lang nakakadismaya na merong naiwang dalawang gasa sa loob ng katawan ng taong pasyente ni Dr. Ampil. Mas nakakadismaya na hindi niya inaamin na may naiwan ng mga gasa sa pamilya ni Natividad. So, yun. It was established in the Philippine law under Article 2176 of the Civil Code that when you acted with negligence, either intentionally or not, you will be held liable for the damages that you caused to another person. And in Article 2180, hindi ka lang liable para sa sarili mong act. Liable ka din sa mga acts ng mga taong under you or for whom you are responsible, sabi ng batas. So, yung mga owners, managers, employers ng mga establishments, liable din sila sa acts ng kanilang employees. So, nung narinig ko ng PSI, kinling nila agad na hindi namin empleyado yung dalawang doktor na yan. Kasi mga physicians on call lang sila sa aming ospital. As a professional, hina-hire namin sila in their professional capacity. So they are free. We cannot establish controls, which is the very element needed in an employer and employee relationship. So we're not the employer, sabi ng PSI. Although we own the hospital, we're not the employers of these doctors. Kasi hindi naman namin nakokontrol kung anong gagawin nila. Kasi nga, professional status or in their professional capacity, namin sila in-accept to perform medical services
or render medical services sa aming hospital. So, yun yung mga palusot ng mga kumpanya lagi. Sabi ng Supreme Court, if you go down the lobby of Medical City Hospital, you'll see na nandun yung picture ni Dr. Ampil at saka ni Dr. Fuentes. Publicly, dinidisplay ng Medical City Hospital sa kanilang lobby na sila ay mga doktor ng hospital na yun. So, the hospital is now stopped or hindi na nila pwedeng i-claim na hindi nila empleyado yung dalawa na doktor. Kasi, the fact na accredited physicians nila, yung dalawang doktor, they are publicly advertising that these doctors are qualified by their hospital standards. It created the impression that they were its agents, authorized to perform medical or surgical services for its patients. As expected, these patients, Natividad being one of them, accepted the services on the reasonable belief that such were being rendered by the hospital or its employees, agents, or servants. So sabi ng Supreme Court, huwag niyong gawan ng kwento na hindi kayo related sa dalawang doktor. Kasi nga, kayo yung nag-post ng mga pictures niyan. And the patients, hindi naman nila kailangan na i-background check pa yung doktor. Kasi nga, the fact na the hospital is branding them as qualified, it's enough na pagkatiwalaan ng mga patients ng Medical City Hospital, yung mga doktor na binabrand ng hospital na mismong yun na qualified. Medyo na pagtibay ng kasong to yung doctrine of corporate negligence. Yung liability ng hospital sa acts ng kanilang mga health practitioners ay na-establish kasi hindi naman pwedeng wala. Kasi nga, sa modern day age natin, talagang yung mga actions ng mga doktor, meron talagang mag-shoulder ng liabilities noon kung may maling mangyari. Which is, in this case, so grave and so gross. So, parang sobrang kapabayaan naman na nag-cause ng pagkamatay ng pasyente eventually. So, pumunta nga sa'yo para gumaling. Tapos, pinauwi mo, may sakit na nga, dinagdagan mo pa. Yun. Tapos hindi mo pa ino-own yung maling nagawa mo. Parang walang remorse, di ba? Yun. So sabi ng Supreme Court, liable pa rin kayo, liable ka PSI, liable ka Dr. Ampil, dahil sa pagkakamaling nagawa nyo dun sa operating table. And itong kasong to, it's a very lengthy case. More than 10 pages siya, including the other 3 decisions rendered by the Supreme Court kasi nga consolidated case ito. At maraming medical students ang nag-aaral nito to prohibit or to ensure na hindi na siya mauulit. Kasi since it's an established landmark case and the Supreme Court provided a doctrine of the level of diligence that every medical practitioner should maintain, yun ang kailangan nating i-expect. So, the Supreme Court in this case, binigyan niya tayo ng pwede nating i-expect na level of professionalism, level of courtesy, and level of ownership to any negligent acts ng mga doctors and the hospitals na tumitingin sa atin. So, yun ang ating kaso. Hopefully, amidst all the uncertainties and all the kaguluhan ng facts, siguro, na aking na-relay, ay may natutunan kayo kasi napakagandang kasong to para pagpulutan ng aral at pagkwentuhan kapag nagbalik na sa dati ang ating new normal kasama ng ating mga kamag-anak na pwedeng nasa medical profession. Yun. So, pwede nyo nang ikwento yung kwento na. And that's it for today. This is again Team PVA. Thank you for staying. Hopefully you enjoyed our talk today and you learned something new. Always make good choices and stay tuned sa mga susunod na kwento. Iba-iba yung saklaw ng ating mga stories, pero all of these are cases decided by the Supreme Court to establish what's wrong and what's right in every scenario, particular sa mga cases na dinidiscuss natin. Yun lang. Thank you for listening.